Hey guys, what's up? Kyra ba here and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, pag usapan natin kung paano nga ba kayo kikita dito sa my Night Crows, lalo na kung kayo ay free to play. So ito yung ating topic for today. So tara guys, let's go! So, bago natin simulan yung video na to guys, pwede nyo nga pala ako isupport sa streamer supporting system ng Nightcrows and pwede kayong pumunta sa may website nila para isupport yung favorite nyong streamers. Punta lang kayo sa may support guys and pwede nyo itype yung code ko, Cairo, hashtag 1088. Pwede nyo akong isupport dun by sending a seed. So tara guys, simulan natin yung video na to. So ayun na nga to no guys, fun ba tayo kikita sa mga Nightcrawls, lalo na yung mga free to play, masusuklian na yung mga pagod, mga pag-grind. And very rewarding guys kasi yun nga, kumikita ka na then nag-e-enjoy ka pa. So guys, optional lang naman to kung gusto yung ipapalit yung token nyo. And kung ayaw nyo naman is pwede nyong gamitin yon para lumakas yung character nyo. And take note guys, pwedeng magbago yung price ng token nito anytime. Pwede siyang tumaas, pwede siyang bumaba. So maaaring sa video na to is mataas siya. Then next week is mababa na siya. So, unang-una guys is kailangan natin mag level 45. Kasi guys, pag level 45, dun palang ma-unlock yung function ng token dito. Pwede na natin i-connect yung wallet natin and pwede na tayong makapagpapalit ng token. So, magkano nga ba yung palitan and ano nga ba yung dapat natin ipapalit? So, ayan guys, meron silang pitong token dito. Andiyan yung kaunahan yung pinakamahalaga, yung Crow Token. So, Crow Token, Papyrus, Morion, Promote, Gear, tear and feather. So, mamaya guys, pakita ko sa inyo kung saan siya nakukuha. And take note agad guys, yung pwede lang ipapalit yung mga tradable. So, pag bound guys, is hindi pwede. And may mga ratio shop. So, for example guys, sa may B diamond, kailangan nyo ng 80 pieces na B diamond para magkaroon ng night crows. So, sa papyrus naman, ang ratio niya is 1 to 10. So, 10 papyrus is equal to 1 crow tokens. So, pakita natin guys sa may market para di na kayo malito. Ando na rin yung mga price niya. So, yun guys, yung price ng 1 crow token is equal to $1.71. So, yung price niya is 94 pesos. And sinabi ko nga, pwedeng magbago yung pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. So, unahin natin tong Morion guys. Sa 10 pirasong Morion na tradable is pwede natin siya ipapalit sa may 10 crow And nagkakahalaga siya ng $17.12. So, yung price nun is 935 pesos. So, ang susunod naman guys, tong Papyrus, yung Asian Papyrus. So sa 10 piraso guys, pwede tayo makapag-trade ng 17 Crow token. And nagkakahalaga siya ng $29. So yung price niya is $1,600. So ang susunod naman guys, itong pinakamahal na token sa may Night Crows. Ito yung promote. So kailangan to guys sa level 45 para makapag-advance tayo ng class. So ang price niya guys, kapag nakakuha kayo ng isang higher seal of advancement na tradable, is pwede natin siya ipapalit ng 105 Crow token. And nagkakahalaga siya ng $179. So, yung price nun, guys, is almost 10K. So, 10,000 pesos sa isang pirasong higher seal of advancement. So, may option ka, guys. Pwede mo siya ibenta or gamitin mo siya para mag advance class ka. Pero pwede mo naman gamitin yung bound. So, para sa akin, bound na lang yung gamitin mo. And, paldo ka agad doon, 10K kung makakalit ka ng Higher Seal of Advancement. So, yung susunod naman natin is yung gear. So, eto siya, guys. pang craft siya ng mga glider. So, 1 is to 1 din yung ratio nito. So, sa isang pirasin nito, guys, pwede natin papalit sa 20 crow. And nakakahalaga siya ng $34. Ang price niya is $1,100. So, yung susunod naman natin, guys, is yung tier. Yung frozen tier, 1 is to 1 yung ratio din niya. And nakakahalaga siya ng... 14 crow or 23 dollar. So, ang price niya is 1,250. So, yung pinakalas na token nila guys, itong feather, yung pieces of the sky. So, ratio niya is 1 is to 1. Pwede natin siya ipapalit ng 5 crow token and nakakalaga siya ng 8.5. So, ang price niya is 470 pesos. So, ayun guys, since nabigay ko na sa inyo yung lahat ng presyo ng bawat token nila, pag-usapan naman natin kung saan makukuha to. So, remember guys, anytime pwedeng magbago to. So, mataas ngayon, pwedeng sa susunod na linggo, sa susunod na buwan is bumaba o kaya naman mababa ngayon, pwedeng tumaas sa susunod na linggo or sa susunod na buwan. So ayun guys, alamin natin kung saan siya nakukuha and good luck nga pala kay Keso ka natin yun. Ayan. So, dito guys, hindi natin matapos. Pure miss na talaga tayo. So, accuracy natin is 140. Pag nag tayo is 145. So, ang kailangan siguro natin sa quest na to. So, anong chapter na ba tayo? Quest. Ayan. Sa chapter 25.4. So, dito na tayo hinto guys. Kung mababay yung accuracy nyo. So, I think kailangan natin dito ng 180 accuracy pataas. 170 to 200 accuracy siguro kailangan natin dito para tumama ng tumama. Pero mamaya guys, susubukan ko ulit pumasok dito. Magbabaon lang ako ng additional na pots. And one monster kasi doon is equal to I think around 15 minutes bago mapatay. So, pag swerte tayo is kaya natin patayin ng 8 minutes. So, ayun guys, talakayan naman natin kung saan nakukuha yung mga token. So, ito guys, yung kaunahan is mahalaga kasi eh, kailangan to para makapagpapalit tayo ng token. So, yung una, pwede tayo magpapalit ng B-Diamonds. So yung B diamonds guys, ibig sabihin lahat ng pumasok sa may exchange dito. So lahat ng napagbentahan nyo, and yung history natin. So lahat ng diamond na to guys is consider na siya sa B diamond. So di ko lang alam or di ko sure kapag sa may dito guys sa may currency mismo sa may shop, di ko alam kung consider siya as B diamond. Pero binasa ko naman guys, sure yon, ito yung diamond na makuha natin sa may exchange, consider siya as B diamond. So, hindi lang sa exchange, pwede rin dito sa may request. Ayan, lahat ng makukuha natin sa may request, sa may crafting. So, for example, dito may nag-request, ayan, makakuha tayo ng mga diamonds. So, consider siya as B diamonds. And hindi lang sa crafting, sa dungeon request, ayan, lahat yan, mga B diamond yan. Then, sa region request. And extra tip guys, kung gusto nyo i-auto yung daily nyo, pwede kayong pumunta sa may manage dito. And click nyo lang itong consecutive completion. So automatic na yun guys, mo auto na yung daily mission yun. And make sure na kaya nyo lang. So ayan, naka-auto to. Ito yung mga kinaya natin. So ayan guys, yung B-Diamond, katulad ng in-explain ko sa ratio niya, 80 pieces na B diamond is equal to 1 crow token. So, 80 B diamond is equal to 94 pesos. So, malaki na yon guys. So, ang pinakakailangan lang talaga natin is mag level 45. So, sa atin is level 40 na, na may 94%. So, siguro mamaya is level 41 na to. And I think, kukonsume tayo ng around 1 week to 2 week bago ma yung level 45 sa pure grinding. And tinray ko, binabad ko to. And tinry ko guys, binabat ko yung character ko sa pinaka, yung saktong level lang ng monster na madaling patayin. So 24 hours, pwede tayong kumuha ng 60% experience. And syempre, pag tumataas yung level nyo, siguro one day 50%. So, yun yung tip ko sa inyo kung gusto yung umabot ng level 45 na hindi nyo na kaya. And yung daily quest nyo, ito yung mga quest na to, makuha kayo ng 9% dyan kahit pa 0.3 yan guys, eh marami naman. And kung di nyo kaya, for example ako, 15 lang yung natapos natin. So makakuha kayo ng, I think that's around 5% experience. So malaking bagay na rin yun. So yung pangalawang token nila is yung Morion. Saan nga ba nakukuha yung Morion? So yung Morion guys is makukuha sya sa may dungeon. Punta tayo dito sa may dungeon. So, dito lang po nakukuha yung tradable na Morion sa Land of Prosperity. So, yung tradable, guys, meron siyang mark ng exchange dito kung mapapansin nyo. Pero, pakita ko na rin sa inyo yung bound. Punta tayo dito. Then, monster. So, yung nadadrop niya, ayan, bound na Morion and Morion. So, lahat yan lahat ng monster dito, nagdadrop ng Morion. So, dito naman kasi, guys, sa may guild then sa may chest dito. Hindi kasi siya consider as tradable. Ayan. Lalo na kung maka, ano kayo dito, makachamba. Mga donator yung kasa kasama nyo mga spender, lagi nagdo-donate ng diamonds, pwede tayo makakuha ng bound dito na more yun. Pero, good thing na may bound kasi pwede mo siyang gamitin as uh, substitute sa may tradable. So, for example, ayan nga, pwede mo siyang gamitin kasi pwede to pang crafting. So, punta kayo dito sa craft kasi requirement siya guys pag magka-craft kayo. So, mga rare equipment. So, mga bound to. So, yung Asian papyrus natin is bound lahat. So, yung 40 pieces natin bound, di natin yun matitrade. Pero good thing kasi yun nga, may pamalit tayo sa pangkrap. So, speaking of Asian papyrus, saan ba nakukuha itong Asian papyrus? Doon din guys, sa may dungeon. Puta tayo dito sa may dungeon. Then, dito siya nakukuha sa Iritla Temple. So, kung gusto nyo pang malaman yung full detail kung saan talaga siya nadadrop, Click nyo lang mismo yung item. Then, makikita nyo dito sa may dungeon. Ayan. So, guild dungeon reward. Pwede din tayo makuha sa guild dungeon. Maya, talakayan natin yung guild dungeon para makita nyo yung mga reward. So, sa may monster, guys, ayan, papakita. So, kung mapapansin nyo sa Iritla Temple, then sa Masarta Cavern. So, dalawa siya, guys, nakukuha. And sa mga boss. So, pwede din siya makuha, guys, dito sa may special, Mazarta Ice Cavern. So, ang kagandahan dito, guys, is bawat token is pwede nyo makuha sa bawat dungeon. And, di lang yun, pag pataas ng pataas yung level ng dungeon or yung cave level is parami ng parami yung token na makukuha nyo. For example, dito sa level 6, pwede tayo makakuha ng, ayan, higher seal of advancement. So, kung makapansin nyo, ito yung token na pinakamahal, 10k to per na tradable. Dapat tradable, ha? Ah. So, susunod is pros in pakita na natin lahat kung saan siya nakukuha. Since sinabi ko naman kung paano talaga siya makuha, punta lang kayo mismo sa may pinaka-item, then monster, then dungeon. Ayan. may kita naman. Minsan, pwede nyo rin siya makuha sa dismantle. So, yun, guys. Kasi, wag na natin isa-isahin kasi magtatagal pa yung video. And, ayun nga, paulit-ulit na lang. Pangit naman yung paul ulit. Pero yun guys, yung pinupunto ko dito habang patagal tayo ng patagal sa dungeon, patas ng pataas yung level natin sa may dungeon is malaki yung chance natin makukuha ng mga token. So halo-halo na yung token na pwede natin makuha dito. Kahit hindi boss yung mapatay nyo, nagdadrop din siya. Ayan. So, sa Skeleton Soldier, ayan. So, meron tayo ditong makukuha lahat. So, Frozen Higher Seal of Advancement, andyan din yung Ancient Papyrus, and yung gear natin, andito rin, pwede rin tayo makakuha. So, same thing din sa regular, except dito sa Land of Prosperity. So, dito kasi is pure Morion lang. Then, sa Eritrea Temple, So, kung mapansin nyo, pag Chamber 4 is, pwede tayo makakuha again. Higher Seal of Advancement, Frozen Tears. So, ayan, tignan natin yung bawat monster. So, kahit hindi na po. So, same thing din, Ancient Papyrus, andito na rin lahat ng token. And, kung meron naman kayong Diamonds, is, pwede siyang makuha dito, guys, sa may exchange. Then, hanapin nyo lang kung anong gusto nyo yung token. For example, ito, Higher Seal of Advancement, 27,000 Diamonds. So... Win-win yun kasi pwede siya maging B diamonds. Again, pwede nyo ipapalit yung B diamonds. So, kayo na mag-calculate guys kung it's either good ba sa B diamond or sa mga token. So, kayo mag-calculate. Siyempre, pag mataas yung palitan ng B diamonds, sa B diamonds tayo. So, depende na lang sa may market, rules of supply and demand. So, kayo nang bahalang kumalkulanan guys. So, and lastly guys, syempre yung pinakamahal na token dito is higher seal of advancement. So, pag-usapan natin yon punta tayo sa may towns. Ano nga bang pwedeng isubstitute doon? Siguro guys, karamihan is hindi nila gagamitin yung pang pang advanced class and ipapapalit nila yon lalo na kung pre to play ka so yun agad yung nakaset sa atin na papapalit so don't worry guys kasi meron naman substitute so weekly to guys na gre-reset to so every week pwede kang bumili ng isang higher seal of advancement so ayun guys ito yung higher seal of advancement weekly to 30,000 guild coin. So, makukuha mo yan, guys. And, kota naman yan. Kaya naman kunin yan. So, nakikita nyo sa akin, 11,500. Lalo na kung yung mga active, mga competitive guild. So, kaya-kaya niya i yan. So, ang kailangan kasi natin dito, guys, sa may crafting, ayan. So, ang kailangan natin is tatlo. So, 3 week guys, pwede kayo magtsaga ng 3 weeks kung sa halim makapaglot kayo ng higher seal of advancement. Ayon, sa mga pre to play, sumali na kayo guys ng guild or clan kung wala pa kayo. So, kailangan guys, naka-unlock yun. I-PM yung guild master nyo or alam naman siguro nila yon dito sa may traits. So, dito guys, sa may seal of advancement, kailangan is ma-unlock to. So, meron naman required siya na guild points. Ayan, 10,000 guild points para ma-unlock yung higher seal of advancement. So, ayun guys, yung pinakalas insight natin dito as a free-to-play to Consider this as a tip. So, sa mga free-to-play guys, pwede nyo naman gamitin yung mga bound token nyo para pang-substitute sa may crafting, pang-substitute sa may mga change class. Ayun, why not? Then, ibenta nyo yung tradable and ayun nga, katulad sinabi ko, kayo pa rin bahala, kayo pa rin yung co control nun. So, alam nyo naman yung supply and demand, pag maraming nagbebenta, babagsak yung presyo. Kaya siguro, hinahinay rin and kayong bahala kasi character nyo yan eh. Kayong may gusto nyo yan. So, wala tayong control. So, kahit anong decision nyo, approve sa atin yun. So, I think ayun lang guys for this video. And once again, this is Night Crow. And I'm Kai Revelle. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please do like and subscribe and click notification bell para lagi updated sa mga free-to-play and play to NFT and syempre, mga video katulad nito. Always remember guys, happy farming and peace out!